and subscribe to my channel, Alsufyan Osalli. Thank you. Please. Many minutes later. Ayun daw. 15 minutes later. So yan ang ito ang Akin na yun. in between matandang buko at Tamang-tamang buko. Baby. buko. So Agit iranon. Sa Maguindanao. ito ang masarap gawin na bukayo. Kaya malambot. Malambot pa siya. So yan nakod ko rin. Akin na yung kuwan paglagyan. Paglagyan, ibigay. Hawakan mo Alsufyan. Ay, kailangan talagang hawakan. Ilagay na lang dito. Ilagay Sige dyan. na ba? Para may May trabaho siya. Ito. Ay, dito ka magharap ka. Ano ba yan? Ay, tawa si Lola walang ngipin. Wala akong posisan doon Many minutes later. sa bahay. Ala, Alsufyan, ayusin mo. Gusto ko pa mag-inom ng coconut. Ng coconut juice. Sige. Coconut water. Water. Buko juice man ito. Yan man ang tinatawag na buko juice. Oh, 'di ba? Sa pitcher talaga. Ang laki. 'Di ba? Akin na, baby. Kung sa iba binibili pa yan, sa atin libre. Akin na. Dito ako mag-inom sa coconut. Yan. At, tamis. Matamis? Oh, Alsufyan, dito sa iyo, lagyan mo Lola yung kanyang cup. This is Coconut cup. coconut cup. Mm. Here, you drink. Drink.